Bianca Manalo, ex-Win Gatchalian. One more chance? Ngayon, Dad, a few netizens noticed na nagkaroon ng online post si Bianca Manalo, ang ex-girlfriend ni Senate President Win Gatchalian. Ang kanyang post is after ni-elect si Win Gatchalian as Senate President, nag-post siya sa Instagram na, "Congratulations, I've always believed in you, I'm so proud of you, the country needs you." Ngayon, maraming netizens nagtaka, ba't siya nag-post ng ganyan? Di ba siya ex ni Win Gatchalian? Just to give you some context, Dad, before they became exes, they were actually together for many years. So, they were parang goals daw ng couple kasi matagal na sila magkasama. Siyempre, artista, at saka isa naman, political family. So, very parang match made in heaven ang sinasabi ng maraming tao na you have this beautiful artist and this well-known politician getting together and for years sila magkasama. But, mga 1 or 2 years ago, may mga scandal na lumabas. Supposedly, may mga leaked text message o screenshots na lumabas na supposedly from Bianca Manalo's phone kung saan may mga risky text daw siya na sinesend sa isang co-star niya, na isang gwapong lalaki. Basically, yung mga text na to, nag-imply na baka may some kind of third party between them, between Senator Win Gatchalian and his girlfriend, Bianca Manalo. So, initially, nung lumabas yung scandal na yun, both Win Gatchalian and Bianca Manalo denied all accusations and said that they are very much still in love and they're still together and that hindi siya naniniwala sa mga accusations ngayon. Ngayon, 1 year later, nung tinanong si Senator Win Gatchalian, kamusta ang love life niya, ang sagot niya, my love life is non-existent. So basically, sa sagot na yun, maraming nagsabi na tao, nag-break na sila. Siguro quietly lang yung break. So may mga netizens na nag-theorize na siguro ang bait-bait lang talaga ni Senator Win Gatchalian na nung nalaman niya na may supposed cheating or affair ang kanyang girlfriend, na kaysa siraan niya sa public na admit niya na yes, may cheating, yes, ibe-break ko siya, sinasabi nila, baka sa sobrang bait niya, dinenay niya sila in public, pero quietly, nag-break na sila, kaya walang news, walang public announcement, walang official announcement from either side na nag-break silang dalawa. But now na naging Senate President si Win Gatchalian, parang nagtataka maraming netizens, ba't pumabalik si Bianca Manalo? Nagpo-post siya ng mga so proud of you, parang ang sweet naman ng message na to. So maraming nag-theorize, nakikisaw-saw ba siya? Or parang nagre-regret ba siya na naiwan niya o nagkamali siya sa kanyang past? Kasi ngayon, yung ex-boyfriend niya, naging Senate President na of the Philippines, which is one of the most powerful positions in the Philippines. What do you think about this, Dad? Well, in a relationship kasi, there are always a lot of, kumbaga, complexities na sinasabi natin. Kumbaga, marami palaging anggulo yan. No? So, unahin natin kung bakit siguro sabihin natin na bakit siya nag-text ulit. No? Kasi, katulad sinasabi natin, ang mga kababaihan kasi kadalasan, na-attract sila. No? Na-attract sila na parang isa yun sa mga attraction ng mga lalaki yung may kapangyarihan, di ba? Kapangyarihan, kayamanan, kagapuhan, kakisigan, no? Yan ang mga dahilan, no? O kalakasan, no? Katanyagan, no? So, yun ang mga dahilan bakit ang babae kadalasan na-attract sa isang lalaki. Yan ang normal na process in our life. Hindi lang naman sa Pilipinas, all over the world yan, no? So, yun ang dahilan kaya na-attract ang babae sa isang lalaki. So, siyempre, pag mas may kapangyarihan sa lalaki, mas attractive ang tingin sa kanya ng mga babae, no? Kababaihan. So, yun ang una doon. Pangalawa, sinasabi natin na yung nakaraan, halimbawa, ano ba ang dahilan bakit ang mga babae minsan parang naglalaho o minsan parang lumalayo o nagkakahiwalay? No? Kasi nga siguro sa tagal na pagsasama, umaasa rin kasi ang mga kababaihan. No? Normally, pag matagal na mag-partner ang isang lalaki at isang babae, ang mga babae umaasa na kahit na paano may patutunguhan yung relasyon nila. No? Ano yon? Marriage. No? So kung hindi mo inaalok ng marriage yung isang babae o hindi mo pakakasalan, syempre talagang maghahanap ng ibang paraan yan na humiwalay, no? Kasi parang iniisip niya saan patutungo ang relasyon na to. So kadalasan sa mga babae, at the end of the relationship, talagang gusto nilang magkaroon ng kasalan, no? At magkaroon ng pamilya. So pag hindi mo maialok yun o hindi mo mai-commit yun, siyempre nawawalan sila ng gana o nawawalan sila ng parang motibasyon. No? Pangatlo, yung sinasabi nating posible ba na isang babae kung ano yung pwede niyang gawin. No? So pwedeng yung sinasabi nilang na halimbawa nakikipagkita siya sa ibang lalaki o meron siyang ibang ini-entertain, hindi mo rin pwede sabihin na dahil na hindi na niya mahal yung lalaki, no? Maaring ginagamit lang niya din ito na parang bait, no? Na parang sa ganun yung lalaki mag-commit na, no? Kasi habang hindi ka nagko-commit, ayaw ko na rin magipakita sa iyo na committed ako sa iyo. Parang tinutukso kita, no? Ginagamit kong pain yun na para mag-commit ka na sa akin. At pag nag-commit ka, hindi na ako mag-entertain ng iba. No? So kadalasan yan ang mga katangian ng mga ginagawa ng mga kababaihan pag parang feeling nila hindi nila makuha yung kanilang inaasam-asam sa kanilang lalaking minamahal o kanilang tinitingala. No? So
Kaya nga sa mga ganitong relasyon, marami tayong matututunan about life, about relationships, no? About love, about women, about men. No? Kasi kadalasan naman ng mga lalaki, hanggat sila matagumpay, ayaw din nila minsan mag-commit, no? Kasi parang feeling nila, marami pa silang pwedeng makilala at pwedeng maging kapartner, no? At pangalo, depende rin kasi, katulad sinasabi natin, kasi may kayang angkan din naman yung pamilya ni Senator Gatchalian, so maaaring may mga family member din siya na ayaw, so hindi sumasang-ayon, no? Na magkaroon sila ng kasalan ng kanyang kapartner, no? So maaaring may ganun din, katulad nangyari sa nakita natin kay Bea Alonso saka sa Pure Gold, no? So na tagapagmana, so maaaring may mga ganitong sitwasyon. Kaya siyempre kung ikaw naman yung babae at nakita mo parang ayaw mag-commit ng lalaki, siyempre medyo gagawa ka rin ng paraan, no? Na para ma-challenge mo siya. Kung talagang may paninindigan ka at mahal mo ko, lahat niyan susuwagin mo para nang sa gano'n magkatuluyan tayo at magkaroon tayo ng patutunguhan. Pero kung hindi mo kayang suwagin yan, ibig sabihin, parang yung pagmamahal mo parang kulang pa. So, sometimes sa mga babae, ginagamit nila mga panukat at mga sistema para sa gano'n matansya nila kung yung lalaki handa ngang ipaglaban yung kanilang pagmamahalan. Ngayon naman, ang sinasabi ng mga ibang netizens na ganito ang nangyayari, yung paningin ng mga netizens, no, na naging Senate President si Win Gatchalian. So parang yung pogi points niya through the roof. Kasi syempre, yun nga, tulad ng sinabi mo, na ina-acknowledge ng karamihan ng ating mga netizens at mga nagko-comment na talagang kapag umaangat sa buhay ang isang lalaki, syempre, maraming mga dating mga chicks na dating mga siguro, dating binasted sila or iniwan sila or binreakan sila, ang biglang mabubuhay. At syempre, magpaparamdam na kung kailan na nakatagumpay ka na, magbabalikan sila. Yun nga lang, syempre, sinasabi ni netizens, tama ba na balikan mo yung mga ganong chicks? Kasi nung kailan na dati, hindi ka pa ganong kataas, ganyan, alam mo na ugali nila, at least nakita mo na ganun pala yung mga style nila. Ngayon, pag tumataas ang katayuan ng isang lalaki, dumadami ang kanyang options sa buhay. Kumpara sa babae, kahit naman umangat siya sa pagiging successful, actually, nababawasan pa nga ang options ng babae kasi ang gusto ng babae mas mataas sa kanya. So lahat ng mga nasa ilalim niya, hindi na niya option yun. Pataas ang lahat ng options. Ang lalaki, pag umaangat sa buhay, lahat ng nasa baba, options na niya yun. So biglang ang dami niyang options. So bumabaliktad ng sitwasyon. Pag ang babae paangat, nababawasan ng options. Pag ang lalaki pataas daw, nadadagdagan ng sobrang daming options. So ngayon, Dad, anong masasabi mo sa mga sinasabi ng netizens? Dapat bang mag-explore na lang ang tulad ni si Senator Win Gatchalian ng mas committed na babae na hindi siya lalaruin, or he should consider one more chance sa mga ginto mga sitwasyon? Anong tingin mo dun, Dad? Well, depende yan kung ano yung kanyang damdamin, no? Kasi ang pagmamahalan nga, katulad sinabi natin, it's a very unique case, no? Hindi mo pwedeng sabihin na porque marami kang option, mamahalin mo rin yung ibang option na yun, no? So depende yun sa nararamdaman mo at sa iyong spiritual kumbaga sentiment, no? But siguro sabihin na lang natin ganito, no? Kasi talagang sinasabi nga natin, ang mga babae gusto na tinitingala yung mga lalaki nila. Kaya pag hindi nila tinitingala, nagkakaroon ng problema yan. Meron akong kwento niya, no, yung mag-asawa, no? Kasi nga yung lalaki parang feeling niya na yung kanyang under desire siya sa kanyang misis, no? Kasi nga parang hindi siya nirerespeto at siya yung pinagtatrabaho, siya yung pinagluluto, siya yung pinaglilinis, parang yung misis niya ang boss niya sa bahay nila, no? So minsan kumonsulta siya sa kaibigan niya, no, kung ano dapat niyang gawin, no? So sabi sa kanya kaibigan niya, ipakita mong ikaw yung lalaki sa bahay, no? Pakita mong ikaw yung matigas na lalaki sa bahay. Kaya lang siyempre pag uwi niya, sinabi sa misis niya, magmula ngayon na ayaw ko na magluto, ikaw na magluluto, no? Magmula ngayon, ikaw na maglilinis ng bahay. At pagkatapos mong maglinis, paliliguan mo ko, no? Pagkatapos mong ako paliguan, ikaw din ang dapat magbibihis sa akin. Sino sa tingin mo ang dapat magbihis sa akin pagkatapos kong maligo? At sino dapat magpatulog sa akin, ano? Ang sagot ng misis niya, meron ako sagot niyan. Sabi niya, funeral parlor. Ibig sabihin niya, papatayin siya ng misis niya pag pinagpatuloy niya yung gano'n, no? So, ibig sabihin na wala yung respeto. So, nga napakahalaga sa ating mga lalaki na una, dapat nating tiyakin ng ating responsibilidad sa ating pamilya bilang head of the family. Dapat patunayan natin to di lamang sa salita. Dapat ipakita natin tayo ay may responsibilidad, responsable tayo at marunong tayong maging head of the family na gagalangin at titingalain ng ang mga kababaihan, no? Pangalawa, katulad sila sabi na sa mga kababaihan, no? So siyempre ganun din, no? Para mahalin kayo ng lalaki, dapat ipakita nyo rin sa kanila, no? Na kahit na sa good times or bad times, nandiyan kayo para sa kanila at huwag nyo silang liliitin at huwag nyo silang kumbaga
babastusin din, no, para hindi rin kayo bastusin, no? Kasi nga ang pagmamahalan kinakailangan may mutual respect. Pag nawala yung mutual respect niya, nagkakaroon na nasisira yung relasyon, no? So kinakailangan niya give and take, no? Pag mait yung ulo ng isa, magpakumbaba yung isa. Pag mas mait ang ulo ng isa, ganun din, no? So kinakailangan may mutual respect na sinasabi natin, no? Kasi napakahalaga yan. May kasabihan nga, di ba, sinasabi natin, so yung meron tayong 8 beatitudes, no? Sinasabi ng 8 beatitudes. Ano yung 8 beatitudes? Yan yung pinakamahabang sermon ng ating Hesukristo nung siya ay naririto pa sa ating sa ating lupa, no? So sinasabi yung 8 beatitudes na napakahalaga. Sinasabi nga nila, kung gusto niyo magkaroon ng matiwasay na pagsasama o sa inyong kabuhayan, sa inyong buhay, kinakailangan mababa yung kalooban, no? May sinasabi nga nila doon, yung the poor in spirit, no? There's the kingdom of heaven, no? Ibig sabihin nun, kung mababa yung kalooban mo, mas tutulungan ka ng Panginoon, mas gagabayan ka ng Panginoon. Meron pa sinasabi doon, the gentle shall possess the land, no? The meek shall inherit the land, no? Sinasabi doon, no? Saka yung mga pure, those who are pure in heart, no? They will see God, no? They shall see God. So yun, napakahalaga kasi itong mga beatitudes nito. Kung titingnan mo, isa-isahin mo, isa yung pinaka-mensahe niyan, yung sinasabi natin kababaan ng kalooban, no? Kasi kung mababa ang kalooban mo, tatanggapin mo mali mo, tatanggapin mo kung ano yung mga dapat, at magsisisi ka sa mga kamalian mo at itutuwid mo. So yung kababaan ng kalooban, napakahalaga niyan for both men and women, no? Kasi kinakailangan mababa yung kalooban para magkaroon ng mas matiwasay na pagsasama. Kaya mga kabayan, dito sa Ilocano Defenders Party List, naniniwala kami na edukasyon pa rin ang solusyon. Kasi pati sa relationships, kung edukado ka, mas maintindihan mo kung paano makasalamuha at paano ka magiging mas maayos na tao at makahanap ng maayos at edukadong tao din na respetuhin ka. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang antas ng edukasyon para sa bawat Pilipino. Para kung may mga problema dito sa mga relationship, we can also adjust ourselves base sa edukasyon on how to be a better man, how to be a better woman, how to make a better life for us and for our partners. Ako po ay si Solomon Say, ang inyong kuya ng bayan. Ang tunay na pagmamahalan ay hindi lamang sinasabi at kinikwento. Ito ay napapatunayan ng pagsasakripisyo, pagbibigayan, at tunay na pagtutulungan sa patutunguhan ng inyong mga landas sa buhay niyo. Ako po si Michael Say, yung dad ng bayan.